Tanchuli College offers scholarship programs such as Department of Health Midwifery Program, Tertiary Education Subsidy, Tulong Dunong Program from the Commission on Higher Education, and Tanchuli College Incorporated under Dr. Vicente Tanchuling Scholarship Program. Tanchuli College offers basic education from junior high school to senior high school where you can choose your strands, be it ABM, GAS, STEM, UMS, or TVL Home Economics. Tanchuli College is accredited by PEAC, subsidies by the Department of Education, also accepts ESC grantees and senior high school voucher. For further information, please call or text 0966-193-5231 or email registrar@tanchuling.edu.ph or tanchulingcollege13@gmail.com or check on their Facebook page, Tanchuling College. Napapanahong health topics, balita, health tips at iba pa. Tatalakayin sa chikahang pangkalusugan ng Department of Health Bicol Center for Health Development. Halina't makinig at umantabay. Alamin ang mga programa ng DOH sa ilalim ng 8-point action agenda. Chikahang Pangkalusugan. Hatid sa inyo ng Communications Management Unit. Chikahang Pangkalusugan. Mapapakinggan at mapapanood ng live tuwing Biyernes alas 3 hanggang alas 4 ng hapon sa DOH Bicol HD Facebook page, 89.1 Idol FM Legazpi, 105.5 Idol FM Naga City, at 88.9 Idol FM Daet. Chikahang Pangkalusugan. Tara na mga kachika! Today's hottest music. 3 o'clock in the afternoon is the hour of great mercy. At this time, our Lord Jesus Christ died on the cross to redeem the world. Let us now pray the 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, I trust in you. Ano ang radyo mo? Sa Bicol Idol! Napapakinggan sa buong Kabikolan. Ito ang mas pinalakas at mas pinalinaw, ang mahimpilang mas pinagkakatiwalaan. This is your radio. 89.1 Idol FM Legazpi, 105.5 Idol FM Naga, at 88.9 Idol FM Daet. Sa Bicol Idol. Member KBP. Napapanahong health topics, balita, health tips at iba pa. Tatalakayin sa chikahang pangkalusugan ng Department of Health Bicol Center for Health Development. Halina't makinig at umantabay. Alamin ang mga programa ng DOH sa ilalim ng 8-point action agenda. Chikahang Pangkalusugan. Hatid sa inyo ng Communications Management Unit. Chikahang Pangkalusugan. Mapapakinggan at mapapanood ng live tuwing Biyernes alas 3 hanggang alas 4 ng hapon sa DOH Bicol HD Facebook page, 89.1 Idol FM Legazpi, 105.5 Idol FM Naga City, at 88.9 Idol FM Daet. Chikahang Pangkalusugan. Tara na mga kachika! Magandang araw mga kachika! Nakatuto kayo sa programa ng Department of Health Bicol, Center for Health Development, ang Chikahang Pangkalusugan. Dahil ang life ay mas happy
kung ikaw ay healthy. Narito kami upang maghatid ng kaalaman sa larangan ng kalusugan. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DOH Bicol Communications Management Unit sa ngalan ng aming Regional Director, Dr. Rodolfo Antonio Albornoz, at ng aming Assistant RD at CMU Head, si Dr. Rosa Maria Rempilio. Kami ang inyong makakasama tuwing Biyernes dito sa Idol FM at sa ating live stream sa DOH Bicol CHD page. Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Danica Caballero, ang DOH Bicol CMU, at syempre kasama ko ngayong araw ang ating katsikahan. Ako si Maita Denise Bobis ng DOH Bicol CMU. Tuwing Chikahang Pangkalusugan, ating binibigyang pansin ang mga napapanahong health events at health programs para sa kaalaman ng ating tagapakinig. So, syempre, binibigyan din natin ng latest na balita tungkol sa kalusugan. So, magandang hapon, Denise. So, we're back sa ating first episode this month. It's October 4 at medyo makulimlim ngayong hapon, Then, Oo nga eh. Ano tayo ngayon? Medyo cool weather. Oo. So, mamaya po, sa ating episode ngayong hapon, tatalakayin po natin yung NIP or yung National Immunization Program at yung sinasagawa ngayon ng Department of Health, yung School-Based Immunization Program. Yes. Diba din? Oo. Ating pagbabakuna. Oo. So, yes, bago po yun, tayo muna ay dumako sa mga balita mula sa Department of Health. Narito ang mga latest na balita ng DOH Bicol sa linggong ito. DOH Bicol at DepEd RO5 inulunsad ang Bakuna Eskwela School-Based Immunization Campaign sa Riyong Bicol. Higit 300 mag-aaral sa Ligao East Central School bakunado sa unang araw ng Bakuna Eskwela ng Department of Health. Bakuna Eskwela sa Masbate inulunsad ng DOH Bicol at DepEd Masbate. DOH Bicol nakilahok sa Family Fun Run +1. DOH Bicol personnel at HPNDM club members isinusulong ang healthy lifestyle. DOH Bicol isinulong ang mental health sa mga estudyante ng Pili National High School sa nakalipas na mental health fair. At sayawit kontra bisyo, isinagawa ng DOH Bicol at LGU Ligao City. At para naman sa detalye ng balita, formal nang inilunsad ng Department of Health Bicol Center for Health Development katuwang ang Department of Education Regional Office 5 at City Government of Ligao ang Regional School-Based Immunization Campaign na Bakuna Eskwela Kick-Off Activity noong October 2 sa Ligao East Central School, Ligao City, Albay. Ito ang nagmarka ng simula ng Bakuna Eskwela. Ito ay isang kampanya sa ilalim ng School-Based Immunization Program ng Kagawaran na isinasagawa sa buong bansa. Layunin nito na makamit ang mas mataas na porsyento ng fully immunized child coverage sa rehiyon sa taong 2024 upang maprotektahan ang mga bata mula sa mga vaccine preventable diseases o VPDs sa pamamagitan ng school-based vaccination activities. Sa nasabing regional kick-off launch ay pinangunahan ito ni DOH Bicol Regional Director Dr. Rodolfo Antonio Albornoz, Ligao City Mayor Honorable Fernando Gonzalez, NIP Regional Program Manager Dr. Desiree Breseño, Head ng DOH Albay, si Dr. Joseph Richard Garay, at DepEd Regional Director Gilbert Sadsad, na kinatawanan ni Public Schools Division Supervisor Ms. Helen Martinez at ng Philippine Pediatric Society Bicol Chapter President si Dr. Maria Julieta Salvosa, na kinatawanan ni Dr. Maria de Flores de Claro.
Nagbigay ng kanya-kanyang mensahe ang mga partners patungkol sa kanilang suporta sa vaccination programs ng kagawaran. Sa isang ceremonial vaccination, ang naganap kung saan 30 daang estudyante mula sa grade 1 at grade 4 ang nabakunahan ng measles, rubella at tetanus diphtheria booster vaccines at human papillomavirus booster vaccines. Siniguro ng kagawaran na ang mga bakuna ay ligtas at epektibo. Hinihikayat ang publiko, lalo na ang mga magulang, na pamakunahan ang kanilang mga anak para sa dagdag proteksyon laban sa vaccine-preventable diseases. Sa pagpapatuloy ng ating usapang bakuna eskwela, higit 300 mag-aaral ng Ligao East Central School ang nabakunahan sa unang araw ng Bakuna Eskwela School-Based Immunization Campaign ng Department of Health Bicol, Center for Health Development, katuwang ang Department of Education nitong October 2, 2024. Sa kick-off ceremony, sinabi ni DOH Bicol Regional Director Dr. Rodolfo Antonio M. Albornoz na ang SBI ay parte ng Essential Immunization Recovery Plan upang makamit ang target immunization coverage sa rehiyon. Ngayong taon, layunin ng kagawaran na makamit ang 95% vaccination coverage sa tulong ng DepEd at iba pang health partners. Ang mga Ligao City Health Office Nurses at DOH Human Resource for Health ay nagbakuna ng measles, rubella at tetanus diphtheria booster vaccines, pati na rin ang human papillomavirus booster vaccine sa grade 1 at mga babaeng estudyante mula grade 4. Ang vaccination activity ay sa ilalim ng health sector agenda na pag-iwas sa sakit at proteksyon sa anumang pandemya. Ito ay nagmarka ng simula ng months-long campaign para sa school-based immunization sa rehiyon. Ang DOH Bicol ay patuloy na pinapaabot sa komunidad ang kahalagahan ng pagpapabakuna, lalo na ang booster doses, upang masiguro ang pangkalahatang proteksyon sa mga kabataan laban sa vaccine-preventable diseases. Sa kaugnay na balita, inulunsad ng Department of Health Bicol Center for Health Development o DOH Bicol CHD sa pakikipagtulungan ng Department of Education Masbate ang Bakuna Eskwela Masbate Stakeholders Immunization Summit, School-Based Immunization sa Aroroy National High School Sports Complex. Nitong Lunes lamang ito noong September 30, 2024. Voluntaryong nagpabakuna ang 11 estudyante mula sa Aroroy National High School sa isinagawang ceremonial vaccination. Siya mula sa mga bata ay nabakunahan ng booster doses ng measles, rubella at tetanus diphtheria at 2 naman ang nabakunahan ng human papillomavirus vaccine. Layunin ng nasabing aktibidad na mabibigyan ng karagdagang proteksyon ang kabataan laban sa mga vaccine-preventable diseases. Nais isulong ng DOH katuwang ng DepEd na makamit ang 95% coverage sa rehiyon ngayong taon para masiguro ang kaligtasan ng mga bata laban sa vaccine-preventable diseases. Sa usapang lifestyle-related diseases naman po tayo, at of course sa pagkakaroon or pag-promote ng healthy habits ay nakilahok ang mga empleyado ng Department of Health Bicol Center for Health Development sa Family Fun Run Plus One na isinagawa ng Legazpi Philippines Stake of the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints noong September 28, 2024 sa Wangan Park, Legazpi City. Ipinakita ng kagawaran ang kanilang commitment sa pagsulong ng healthy lifestyle sa pamamagitan ng pag-ehersisyo. Layunin ng fun run na ito na palakasin ang relasyon ng bawat pamilya sa paraan ng pagpapakita ng kahalagahan ng physical activity at healthy lifestyle. Ang fun run ay parte ng week-long celebration ng 32nd National Family Week sa pamamagitan ng Presidential Proclamation No. 60 na layuning itaas ang kamalayan ng publiko sa mahalagang papel ng pamilya sa lipunan. Sa
Sa ibang balita, mahigit 50 empleyado ng DOH Bicol CHD at mga miyembro ng Hypertension and Diabetes Mellitus Club ang nakilahok sa isang hiking activity ng opisina sa pangunguna ng Lifestyle-Related Diseases o LRD program noong September 29. Layunin ng aktibidad na hikayatin ang mga HP at DM club members at DOH Bicol personnel na patuloy na makilahok sa mga physical activities ng opisina. Ito ay upang maiwas ng high-risk level sa pagkakaroon ng lifestyle-related diseases tulad ng diabetes at hypertension. Ito ay ang aktibidad ay sinundan ng isang interactive games na isinagawa ni Ms. Carla Lovidice, ang DOH Bicol LRD Program Coordinator. Sa usapang mental health, isinagawa ng Department of Health Bicol Center for Health Development ang Kamusta Ka, Tara Usap Tayo Mental Health Fair noong September 27 sa Pili National High School, Pili, Camarines Sur. Katuwang ng DOH Bicol ay ang mga DOH hospitals na ang Bicol Regional Hospital and Medical Center, Bicol Medical Center at Bicol Region General Hospital and Geriatric Medical Center. Layunin nito na isulong ang kahalagahan ng mental health para sa mga students sa loob at labas ng paaralan. Pinasasalamatan ng Pili National High School Principal na si Dr. Irma Escuro ang kagawaran sa pagsuporta sa kanilang school programs. Anya niya, patuloy ang kanilang paaralan sa pagpapaganda ng kanilang programa para sa mental health ng kanilang mga estudyante. Sa BHWME segment nito, inilahad ni Dr. Elaine R. Romano, Medical Specialist 2, Adult and Child Psychiatry ng BMC, at ni Dr. Olivia P. Inoturan, Medical Specialist 2, Psychiatrist ng Bicol Medical Center ang kahalagahan ng self-care at pakikipag-usap sa kapwa-estudyante o pamilya tungkol sa kanilang problema. Nagpakita ng suporta sa mental health program sina Ms. Kathleen Sia, Health Education and Promotion Officer 2 ng BRGHGMC, Mr. Ken Perez, Health Education and Promotion Officer ng BRHMC at Ms. Saiki C. Pante, Health Education and Promotion Officer 2 ng BMC. Sa kanyang closing message, sinabi ni Dr. Ray Miliana na ang mental health ay hindi dapat matakot ang mga estudyante o mga bata na lumapit at mag-open up ng kanilang mga problema. Nakibahagi dito sa aktibidad ang mahigit 200 estudyante sa nasabing mental health fair. Nagtayo ang DOH Bicol, BRHMC, BMC at BRGHGMC ng kani-kanyang booths para magbigay ng mental health services, information materials at nagpalaro ng interactive games sa mga students. At sa ibang balita, 8 grupo mula sa iba't ibang public high school ng Ligao City ang nagtagisa na sasayawit kontrabisyo talent showcase contest noong October 2, 2024. Ibinida ng mga kalahok ang kanilang talento sa larangan ng pagkanta at pagsayaw upang itaas ang kamalayan ng tao sa masamang epekto ng smoking, drug use at iba pang mga bisyo. Sa nasabing kompetisyon, pumangatlo ang grupo ng BSP Beaters mula sa Paulban National High School, habang pumangalawa naman ang SPA Musicians mula sa Ligao City National Technical Vocational High School. Ang grupong Uma-Uma mula sa Ligao City ang idineklarang champion ng naturang talent contest. Ang mga nanalo ay binigyan ng certificate of at cash prizes. Ang nasabing aktibidad ay isang ito ay in-spearhead ng Department of Health Bicol sa pangunguna ng Health Promotion Unit at ito ay naglalayong na mas mapalawak ang kamalayan ng kabataan sa pag-iwas ng mga masamang bisyo tulad ng smoking, drug use at iba pang mga abuse ng mga substansya. Ang nasabing people-focused activities tulad ng sayawit kontrabisyo ay hinihikayat ang komunidad na makilahok sa mga recreational activities at piliin ang mga healthy behaviors. At yan ang mga nakalap na balita ng DOH Bicol CHD Communications Management Unit ngayong linggo. At dyan na po nagtatapos ang ating balitaan.
Yes, oo nga. So, saan na ba tayo patungong pag-uusapan natin talaga ngayon ang patungkol sa National Immunization Program and yung pagpapabakuna. So, kung mapapansin niyo yung ating mga balita kanina, more on sa immunization talaga siya. Kasi yun ang ating focus for this day's episode. Yes, so syempre thankful tayo na meron tayong mga special guests with us here today. So, so to introduce them po upang magbigay ng mga additional information patungkol sa ano ba yung vaccine, ano ba yung school-based immunization. So, makakasama po natin ngayon ang National Immunization Program Regional Program Manager na si Dr. Desiree Briseño, and of course, from the Philippine Pediatric Society Bicol Chapter President, Dr. Maria Julieta Ibo Salvosa. Magandang araw po. Apo. Yan, magandang hapon po. Isang bakunadong araw sa ating lahat. Hi, Doc. Thank you for inviting me. Good afternoon, everyone. Magandang hapon po sa inyo. So, we are glad na pinaunlakan ninyo ang aming pag-interview sa inyo ngayong hapon at pag-feature ng immunization program dito sa Chikahang Pangkalusugan ng Department of Health. Yes, very timely po kasi ito, Doc. So, ang dami talagang kailangan magpabakuna, lalo ng students, diba? So, para simulan po yung questions natin, ano ba yung SBI or yung school-based immunization? Para saan ba to, Doc? Okay, so ang school-based immunization po or yung ating bakuna eskwela ay isang programa ng Department of Health sa pakikipagtulungan po sa Department of Education. So, ang layunin po nito, itong programang ito, ay upang mabigyan ng proteksyon yung ating mga kabataan or yung mga school-age children laban sa mga vaccine-preventable diseases. Okay. So, ano po yung itong tinatawag nating vaccine-preventable diseases? Yan, so yung mga vaccine-preventable diseases natin or yung mga sakit na maaaring maiwasan sa pamamagitan po ng mga pagbabakuna, dito po sa programa natin, sa school-based immunization, ang ibibigay po natin na bakuna ay yung measles, rubella, tetanus, diphtheria, at yung human papilloma virus vaccine. So, bakit po sa eskwelahan tayo nagbabakuna ngayon? Yan, magandang tanong. Yes, kasi bakit? school-based na siya. So, actually po, dati kasi, itong ating school-based immunization ay naging community-based siya. So, ibig sabihin yung mga bata ay binabakunahan natin dun sa mga health centers, di ba? Yes. Itong mga bata na ito yung mga nasa 6 years old, di ba? Kasi mga grade 1, 6 years old na yan pataas. So, yung mga grade 4 o yung mga target natin para sa human papilloma virus vaccine ay mga 9 years old. So, lahat sila ay buong araw na sa eskwelahan. So, medyo mahirap po na magbakuna tayo sa center. Kasi, hindi natin sila mahahanap ng 8 to 5, di ba? So, para andun na mas convenient. Opo. So, ngayon, dahil school-based siya, kumbaga, sabi nga natin, mas captured yung mga bata. Kasi pupuntahan lang natin sila din sa mga eskwelahan, tapos doon na tayo magbabakuna. So, parang nilapit na ninyo yung serbisyo. Yes po, opo. So, kumbaga, hindi na nila kailangan pumunta pa dun sa mga health center. Sabi nga natin, nilalapit natin yung mga serbisyo natin sa mga tao. Sige po, Dra. So, as you said po, Dra, diba, school-based na talaga siya. Tayo na yung lumalapit sa kanila. Mas accessible na po. So, bilang NIP coordinator, masasabi nyo yung kailangan talaga natin ma-cover? Kasi kayo yung nakakakita ng programa natin. Ano yung coverage? Sino ba? Ano ba ang percentage? May target ba tayong Nasaan kailangan na ba tayo reach? ngayon? Yes. So, ang target po natin dito ay syempre 95%, no? Parang yung sa routine immunization or yung sa fully immunized child coverage na gusto natin, 95%. So, 95% para po sa mga grade 1 and grade 7, no, para sa mga bakuna na MR or yung measles, rubella at yung tetanus and diphtheria. Para po sa grade 4 naman na babae, no, edad po dito ay dapat 9 years old siya. Kumbaga, minimum age na babakunahan natin ay 9 years old na babae na nasa grade 4. 95% din po. So with that target po, last year ba, nagkaroon ba ng ganitong activity? Na-surpass ba natin to nung last na nag-conduct tayo ng
school-based immunization? Ayun na nga po, no? So, kasi nung nagsimula yung COVID-19 Oo. pandemic, no, dun po nagsimula na tayo ay nag-shift sa community-based immunization. So, bali yung last po natin na school-based immunization ay 2019 pa. Tagal So, na. yes. So, ngayon pong taon, no, 2024, ngayon pa lang po tayo nagre-resume. Binabalik pa lang po natin ngayon yung ating school-based immunization. O kasi may mga namomonitor ako na nagsasabi sila na bago lang to. Parang naninibago sila na Oo. bumalik ulit sa paaralan. Yes, opo. Hindi po siya bago. Actually, nagsimula po siya ng 2013 pa yung ating programa. So, ibig sabihin, sige po, Dra. Baka kulang lang po sa awareness. Opo. So, sa yung yung publication or announcement. Actually, if I may add, Yes po. yung school-based talaga is very important kasi yan yung stage na to na akala ng mga magulang tapos na ang mga bakuna ng mga bata. Pero this is the time na dapat din i-boost. So like yung MR, tas yung Tdap, yun nga, yung HPV. Oo, yung HPV. Tapos, ang tanong ko lang po dito, Doc Julie, bakit po yung mga age group na yun ang kailangan mabigyan ng bakunang ito? Kasi yung booster natin, actually, yung booster doses, for those, di ba, yung natin sa hanggang 1 year old, yung binibigay ng DOH, di ba, yung sinasabi niyong fully immunized. Okay, so, pero sa private, actually, after that, we give the 4th dose. And then, may mga vaccine din kasing binibigay yung mga booster doses at 4 years old onwards. So, yung school age, di ba, 6 to up, mga, kunyari, hanggang 12. So, yung mostly, yan na rin yung time na dapat i-booster mo. Kaya lang, yun nga, na-mention kanina ni busy na because of school, so DOH na ang lumapit. Usually, ito talaga yung age na dapat may mga booster doses. Kasi akala ng mga magulang, it's stop pag a certain Pag age. natapos na yung sa baby, yun. di ba? Pag nag 1 year old na, di ba? Yes, oo. So, meron pa pala, kailangan pa ma-booster yung mga dati na nilang nakuhang bakuna. Tama po ba? Yes, opo. Actually po, yung sa atin po kasi sa DOH, yung binibigay po natin na mga bakuna sa mga bata, so yung tinatawag natin na fully immunized child, yun po ay hanggang 1 year old. So yun yung mga tinatarget natin. Pero yun po ay yung binibigay lang po na libre ng DOH. Hindi po ibig sabihin nun ay doon na siya natatapos. Kasi sa mga private pediatrician nga po natin, ay madami pa po siyang booster na actually, hopefully, sa mga dadating na taon in the future, sana ay madagdagan din natin siya sa DOH. Actually, hindi siya not just booster. Marami pa ding ibang klaseng vaccines. Okay. Like the chickenpox, Hepa A, Japanese Encef. So, may bakuna para doon. Yes. Rota kasi is more of, sa bata yon 3 to 6 or 3 to 8 months. Pero, other than that, yun, sabi ko kanina, yung chickenpox, Hepa A, Japanese Encef, meningococcal, yun yung kasi yung hindi na available sa public. Sa center. Oo, sa mga center. So, yung yun nila libre. makukuha sa sa private. So, Typhoid pa pala kasali. Pati yun, meron Yeah, pala. may tayo, oo. may bakuna po sa tayo. Yes, meron po. Yun din, madaming nakakalimutan yan sa typhoid. Hepa A, typhoid. Kasi mga foodborne diseases to. Opo, kasi usually ang mga kilala ng mga magulang, yung mga available sa health center natin. So maganda din na mapag-usapan yan, din. Oo. Kasi sa sa side po, sa medical talaga, pag sinabing booster, hindi po kasi lahat ng tao alam yung meaning ng booster, kaya takot sila magpabakuna eh. So, di ba, paano nyo ba po ba, ma-advocate yung word na booster na mas alam? Kasi parang nagkaroon na siya ng tag dahil nga sa COVID-19 na pinagdaanan natin. Actually, yung COVID vaccine, yung pandemic, yung parang doon parang put ng hesitancy yung mga tao, no? So, time and again, we repeat na this is not COVID. These are the immunizations available way back before pa tayo nagka-pandemic. And these are vaccine preventable diseases. Like yung DPT, pini-prevent niya yung diphtheria, tetanus, and pertussis. Diba? Kasi recently, if you would, diba may recurrence tayo ng pertussis. So, it's because bumaba yung level ng mga nagpabakuna ng DPT dahil naka-lockdown. So, wala.
Walang access. Walang access. So, kumbaga, parang nagkaroon ulit ng emergence ng pertussis. Regarding dun sa sinasabi mo naman na booster, actually, pag sinabi mong booster, so, ang implication yan, meron ka na mga Dati. previews. Yes. Okay, so, you give an additional dose to boost the immunity of the Yes. person. Okay, so, like yung DPT, polio, HIB, HEPA, yung penta nyo, di ba tatlo yon? Tatlo din lang din sa private. We give the booster mga 1 year, 6 months. So, 4th dose yon. So, pero sa center hindi na, di ba? So, magkakaroon bang chance na later on? Yung, Magpa-booster na kasi din yun ng din pentavalent. oo, parang 4th dose ng pentavalent. Kasi yun ang tinatanong ng ano. Tama, no? Yung sinabi ni Dr. Timely, Lee. diba? Talagang, Anyway, meron din kayo. Oo eh. nga. opo, actually po, aside from dun sa nagkaroon nga ng pandemic, nagkaroon tayo ng re-emergence na siya ng mga ng pertussis. Kasi nga, nagkaroon tayo ng shortage, no? So, inaamin naman natin na talagang kaya nawalan po ng mga bakuna. And, ayun nga, so dito natin makikita yung importance ng mga bakuna. Yes. Dahil, ngayon na nagkaroon ng shortage, no buong taon halos wala tayong natanggap na pentavalent vaccines. So, ibig sabihin, madami yung bata na hindi nabigyan ng proteksyon. Kaya, madami yung kaso natin ng pertussis. Actually, ngayong week na to, from January to up to present, no, nasa 150 na yung laboratory confirmed cases natin sa pertussis. Yes. So, evidence talaga siya po, no, na kapag wala kang bakuna, na mas susceptible ka sa, sa disease, di ba? Yes, Yun nga. po. Actually, yun yung next question namin. Bakit mahalaga Oo. na Ayan, mabakunahan diba? yung mga bata? Opo. So, yung kanina pinag-uusapan natin is regarding the Yung booster. yung sa booster and yung sa pertussis ng cases, no. So, luckily po, no, hindi naman tayo nagkaroon ng matagal na shortage pagdating dun sa bakuna for the measles, no, yung MMR po natin. So for the MMR naman, no, kaya dahil meron naman tayong bakuna at kahit papaano ay mataas naman yung coverage natin. Salamat. At wala tayong kaso ng wala tayong confirmed case dito sa Bicol region ng measles or ng rubella po. Zero Yes. pa rin. Dahil po sa bakuna yun, dahil may meron herd tayong immunity. available Yes. na bakuna. Unlike dun sa ibang bakuna na nawalan po talaga tayo. So, ayun po, Dra, nabanggit nyo nga na herd immunity. So, gaano ba katagal tong mga vaccines na to na kunwari, nagpa-booster ka, kailangan ba ulit magpatusok ka ulit ng vaccine? Gaano ba katagal yung visa po nun? Okay, so we have this, but before I answer that, I would like to emphasize muna the importance of giving immunization. Yes. Yung bakuna kasi, parang mga preformed biologicals yan, na pag binigay sa bata, parang ang goal niyan is to stimulate the immune system ng bata na mag-produce ng antibody. So that later on, pag na-encounter niya yung natural infection, may panlaban na siya. So, Kumbaga parang yung ganun alive ang- na virus. Yeah, may panglaban na siya kasi Oo. yung tinusok is nagkakaroon ng memory sa katawan. So, kung halimbawang meron ka, like, kunyari, chickenpox. Ang chickenpox, hindi naman siya nagbibigay ng lifetime protection. Actually, all vaccines does not give you a lifetime protection. Kumbaga, ini-stimulate niya yung katawan mo mag-produce ng antibody na panlaban for that, for the severe infection. Like, kunyari, chickenpox, binakunahan ka, tapos nagkaroon ng epidemic or maraming cases, pag vaccinated ka, tapos maganda ang immune system mo, may mataas ng chance na hindi ka mahawa. So, kung halimbawa naman na marami talaga, tapos medyo kunyari, bumaba ng konti yung immune defense mo, magkakaroon ka din. Kaya lang, sa experience namin, hindi siya yung full-blown na mga simptomas ng chickenpox. Mga milder. Oo, kunyari, Opo. di ba sa natural na chickenpox, makikita mo ang lalaki, tapos Yes, brown, po. tapos nag-scar. Usually, sa nabakunahan, para lang siyang maliliit na mga pimples and shorter duration. Yes. So, yun ang Tapos, may mga bakuna naman na kailangan talagang i-boost mo siya after ilang years. Okay, so like, kunyari, sa mga DPT polio, more or less, mga 10 years yan. So, before mag 10 years or naka 10 years na, dapat i-booster mo talaga siya. Kaya, di ba, yung pa school age, pwede mo na rin siya, mga 7 hanggang 10.
pwede mo na siya i-booster. Kaya yung Tdap na yung against, pwede na rin siya sa mga adolescent. Kasi parang more than 10 years old, nagpipresume ka na waning. Kumbaga, hindi naman wala silang antibody. Oo, Baka na-zero nag-wane na, out na yung ano niya. So, give mo naman sila ng yung Tdap. Okay, Tapos, bakit po mahalaga na habang maliit pa yung bata, may bakuna na siya? kasi marami din tayong sakit na particular for age. Like, kunyari, the first year of life, very, dyan, yung mga sa ubo-sipon, yun, ang nagkakos, sila. usually, ang mga causative agent na mga ganyan, yung strep, yung H influenza type B, ito yung pinoprotektahan ng penta or 6-in-1. Nandyan yung diphtheria, tetanus, pertussis, tapos yung H influenza type B. Nakapackage na po Yes, siya. nandoon. Kasi sa 5 years, 6-in-1 sa private, 5-in-1 sa public. Yung Hib kasi, that's the most common organism for 5 years old and below. Kaya very important talaga na mabakunahan yung first year of life. Tapos yung first year of life nila, yun yung mahina pa yung immune system nila, no? Pag So, very important talaga po Yes. yung complete. Habang merong mga vaccine for a particular disease, you take the opportunity to have your babies vaccinated kasi it can prevent from yung mga serious illnesses. Especially yung isa pa is yung pneumonia, yung pneumococcal. Marami kasi tayong organisms responsible for pneumococcal illness, but yung mga severe ones, yan yung merong bakuna tayo, yung pneumonia, yung pneumococcal, yung 10, 13, 15, ngayon nga lalabas na soon 20. Marami talaga siyang so yung ibang hindi talaga nabakunahan nan, pag natsambahan ka, severe talaga yon and deadly. So ito yung parang ang endpoint po nito, yung bakuna nakakatulong siya para talaga ma-boost yung immune system especially yung mga bata kung saan yung age nila mababa pa yung resistensya nila at pwedeng mag-lead nga sa death. Then prevent the severe and especially the complications brought by that illness. Okay. So, hindi ka na ma-hospital, mapaprevent mo na yung hospitalization. Yes. And worst case scenario, pagkamatay. So, yun. we have to prevent that. Yes. Sige, if I may add lang Yes. po, sa herd immunity po, kasi di ba sa atin talaga, ang target natin is 95% ng mga bata ay mabigyan natin ng bakuna. Kasi meron pong mga bata na hindi pwedeng mabigyan. Like yung mga severely immunocompromised o kaya yung kung merong mga allergy doon mismo sa component ng bakuna. So yun lang naman yung ating absolute contraindication, Doc, di ba? Para hindi natin ibigay yun sa isang bata. So ibig sabihin, hindi sila makaka-receive ng protection. So ngayon, mapoprotektahan natin yung mga bata na ito kapag ka lahat ng bata or 95% dun sa mga tao, sa mga nakapaligid sa kanya, ay merong bakuna. Dahil wala nang chance yung mga viruses, yung mga bacteria na makapenetrate sa tao. So, hindi na din siya kakalat. Kasi yung mga, lalo na yung measles, no, isa yan sa pinaka-contagious o yung pinaka-madaling kumalat na sakit. At kapag ka nahawaan yung isang tao, yung isang bata na walang bakuna at immunocompromised nga siya, no, so, magiging malala yung epekto nun sa kanya nung sakit na yun, na kung sa isang normal na bata na may bakuna or malakas yung resistensya, yung immune system, parang simpleng rashes lang or fever lang yung pwede niyang maramdaman. Pero para dun sa isang bata na walang bakuna, pwedeng malala, pwedeng magkaroon siya ng pneumonia, mahirapan siyang huminga, at ikamatay niya. And syempre, isipin din natin yung magiging burden nito sa mga magulang, no? Yes. Kasi syempre, i-hospital yung anak, so kailangan mong gumastos. Diba? So, yun po yung ating purpose natin kung bakit gusto natin ng 95%. Oo nga. So, in short talaga, napakahalaga talaga ng vaccine. Kasi kung wala tayong choice kung tayo immunocompromised, parang nag-a-act na rin yung community natin as a human shield para maprotektahan tayo dun sa virus. Yun po yung ating herd immunity, which diba? we will only achieve kapag madami, 95% ng mga bata ng kabataan ay nabigyan natin ng bakuna. Yes. Okay, so bago natin mas palawigin ang ating usapan, magta-time check muna tayo, So time check po, ang oras po natin ay 3:36 ng hapon. So mamaya po
papatuloy po natin ang ating talakayan tungkol sa school-based immunization program at ang National Immunization Program ng Department of Health. At kung may katanungan po kayo, huwag po kayong magpatumpik-tumpik, mag-comment na po kayo sa ating FB Live dyan sa DOH Bicol at syempre sa Idol FM na FB page. So yan po, magbabalik po ang Chikahang Pangkalusugan makalipas ang ilang paalala mula sa Department of Health. Sa Bicol, Idol. Limang isipa. Bago ang first birthday niya. Protection for baby. Para na mga mami. Bakuna na. Bakuna na. Protection for baby. Kumpletuhin na. Every day we are ready. Bakuna na. Pabakuna na sa mga barangay health centers near you. Gaano kakatibay? Sintibay ng haliging di payayanig sa magnitude 6? Sintibay ng boksingerong umaabot ng round 12? Gaano ka naman kaya katibay para matapos ang gamutan laban sa tuberculosis? Depende sa uri ng Mycobacterium tuberculosis na iyong nasagap, maaaring tumagal ang gamutan ng 6 na buwan hanggang 1 taon para sa drug-susceptible TB, ang TB na mapagagaling ng pangunahing gamot o first-line drugs. Tumatagal naman ng 9 na buwan hanggang 2 taon ang gamutan laban sa drug-resistant TB, ang mas matinding uri ng TB. Ang TB ay nagagamot, pero dapat araw-araw mong iniinom ang iyong mga gamot sa takdang oras o ayon sa payo ng iyong doktor. Kung may maramdaman kang side effects tulad ng pagkahilo, pagsusuka o pangangati, ipaalam sa iyong treatment partner, nurse o doktor. Nalulunasan ng mga side effects na ito kaya huwag kang susuko, huwag kang bibitaw. Mapatutunayan mo sa iyong sarili at sa mga mahal mo sa buhay kung gaano ka nga katibay. Para TB-free, huwag magminti sa gamutan. Tibayan ang iyong dibdib. Gaano ka mga mommy, let's go for healthy pregnancy. Tamang pagkain ng dapat para malusog kayo ni baby. Remember mga nanay, breastfeeding malaking bagay. Ito'y ipagpatuloy kahit na over 2 years old. Tamang nutrisyon, don't forget, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan tamang paraan. Tamang nutrisyon, don't forget, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Ang iyong little girl or boy, sustansya'y dapat puno. Susi sa tamang paglaki, go grow food na handa mo. First 1,000 days importante, healthy eating para kampante. Paghandaan nutrition ni baby, makinig sa sinasabi. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Idol. At
nagbabalik ang Chikahang Pangkalusugan. Kasama pa rin po natin si Doc Des and si Doc Julie para pag-usapan ang patungkol sa vaccination. So, kanina nga ay napag-usapan natin yung patungkol or yung definition nga ng school-based immunization program. And then, of course, ngayon naman, babasagin natin yung ating mga myths and bibigyan natin ng linaw ito para dito sa ating myth or fact segment. So, Doc Des and Doc Julie, para simulan po natin tong myth or fact, unang-una po, nagkakasakit pa rin po ba raw kung kahit may bakuna kahit may bakuna daw, magkakasakit lang naman daw. Oo, number so, 1 let's go natural, ganun. Well, actually, as I mentioned a while ago, yung vaccine does not give you a 100% guarantee na hindi ka na magkakasakit. But it gives you a guarantee na kung halimbawa maka-encounter ka ng ganyang sakit, it's lesser and with less complication. Okay? So, mas weaker na siya. At possible hindi ka na din makakahawa. Oo, hindi ka basta, hindi severe ang magiging mo. So, lesser ang chance po, di ba, na magkasakit. Doc Des? Like nga sinabi ko kanina sa'yo, yung bakuna sa bulutong, di ba? If you're vaccinated with 2 doses of that, the chances of you developing a full-blown chickenpox less. So, parang tapos shorter ang duration. Parang hindi ka magkakaroon ng mga peklat-peklat sa mukha. Kasi parang nag-appear lang siya as pimple-like, mga ganun lang. And very short duration. Yung iba talaga, kahit in the midst na sa household, kung vaccinated, malakas ang immune system, hindi talaga sila nahawa. So, ayun. So, ibig sabihin, itong unang binasa mo din, ay isang myth. So, hindi siya totoo na nagkakasakit pa rin na... Baka iniisip niya is, yung nagkakasakit severe. yung laglagnat. Pwede man kasi maglagnat. That's the usual side effects of most vaccines. So, yung fever. Pero mild lang yan and it's like 24 to 48 hours lang. Yes. So, ayun, myth siya, no? Oo. So, ito naman po yung pangalawa, ng mga agam-agam, na mga myth or malubha daw po yung mga side effects pag nabakunahan. Lalo na sa mga babies. Ayun, sabi nga ni Doc Julie kanina, no? So, yung mga side effects po natin ay, kumbaga, ito yung mga usual or common lang siya na nararamdaman kapag binabakunahan yung isang tao. So, hindi lang po yung mga bata yung nakakaranas nito. No? Halimbawa po, yung nagkakaroon ng sinat. Na usually kapag mga babies, Doc Julie, di ba, nagiging irritable sila. Kasi nung yung anak ko binakunahan din, naging ganun din eh. Oo, matamlay, ganun. Yun yung mga nararamdaman nila. Or, katulad nga ng yung ibang tatay kasi kaya medyo ayaw nilang pinapabakunahan yung mga anak nila kasi nga nagiging irritable, so iyak ng iyak, tapos magkakasakit daw. So, ayan, hindi po ito mga malubha yung mga at sa tagal-tagal na po ng immunization program, sa tagal-tagal na po natin nagbabakuna, wala pa po tayong yung naitala po talaga na nagkaroon ng seryosong side effect pagdating po dito sa mga bakuna natin sa mga bata. Meron din dito na mention na mag-cause din daw ng autism or kung ano pang sudden infant death syndrome, mga ganun. Ay, hindi po. Wala pong evidence yan. Kasi yung mga side effects like yung fever, ang management lang naman doon is supportive. You give the antipyretic like the paracetamol. Kung hindi nga naglagnat pero masakit yung tinusukan, you can also give paracetamol as pain reliever. Tapos yung iba, kunyari, nag-develop ng rash, pero sandali lang. So, those are some of the things na i-take note din nila. Pero as far as like autism, ang sabi mo, wala naman kasi actually evidence pointing to that. And then, meron ding mga nagme-mention na yung mga side effects daw may lead to yung mga serious na mga disabilities, mga ganyan. Hindi naman. Oo. No. So, Wala that's myth. Oh, yes, myth siya. And then, siguro po, itong mga minimal na mga expected na side effects, yung mga konting lagnat, na bibrief naman po nitong magulang, no? Yes. When we do vaccination, after that, we explain to the mother or father or to the parents or kung sino man caregiver na that brought the child na these are the expected reaction. Kasi kasama na lagi doon yung nagbibigay kami ng paracetamol or yung masakit yung tinusukan. After 24 hours, you can apply like warm compress or kung
same thing kung medyo tumigas yung Opo. warm compress lang po. Oo. So, ayun, hindi naman talaga yung, so far wala. Now, kung talagang, if they believe na some serious side effect talaga really happen, open naman ng mga, like, yung mga manufacturing company who manufactured that, vaccine, you report it. Kasi open naman yun eh. So, kung halimbawa, merong like, may literature kasi ang each vaccines, no? So, say for example, nandun sa literature nakalagay, what reactions to expect. Now, kung merong reaction na wala dun sa literature, they can always report that. Meron kasing mga you can report, it's a reportable symptoms or side Yes po. effects. Kasi diba, Doc, merong kasi tayong tinatawag na AEFI. Yes. Yung adverse effects following immunization, diba Doc? Yes. Sundan ko na din yung sinabi ni Doc Julie, no? Yung reporting po, no? Talagang importante po yung pagre-report natin, no? Kasi meron po tayong tinatawag na yung surveillance po natin, surveillance officer na meron po yan sa lahat ng mga munisipyo, no? Sa mga RHOs po natin. Lahat po, kahit po yung simpleng lagnat, no, pwede po, or tumaas yung lagnat na nag-chills, gano'n, pwede nyo po yung i-report. Pwede nyo pong sabihin yung BHW para ma-inform nyo po yung midwife na yung binakunahan lang po, kakabakuna lang po, ay nagkaroon ng ganong naramdaman na gano'n. So, yun po ay nire-report kasi ang mga bakuna po natin, lahat naman po ay pinag-aralan po yan at patuloy pong pinag-aaralan. Oo, So, tapos hindi naman yan i-administer na hindi siya proven, di ba? Oo. So, bigyan lang natin ng konting reassurance yung public dun sa AEFI kasi natatakot sila dun kaya ang daming ayaw magpabakuna kasi yun nga, baka sa vaccination site pa lang may maramdaman na. So, bakit nga ba nagkaka-AEFI? Diba? Bakit may mga ganun? Actually, no, ito ay isa sa mga normal na reaction ng katawan. Dahil binigyan ka ng, sabi nga, yung kanina pang ine-explain ni Doc Julie, no, na binubus lang niya yung dati mo ng immune system, no? Kumbaga, isi-stimulate lang yung meron ka na. So, ibig sabihin, pag in-stimulate yun, magkakaroon ng reaction. So, pwedeng isa sa maging reaction nun ay magkakaroon ka ng lagnat. So, ibig sabihin, na-activate or nagawa nung bakuna kung ano yung dapat yung job na. niya. Yes, kung ano yung dapat. Kumbaga na-trigger na niya yung immune system. Side effect lang, it means na it's working. Diba? If I may add also, yung sinasabi mong adverse events, Yes, actually, parang naging highlight yan during the pandemic, Yes. di ba? Pero, because the vaccine itself is new, di ba? So, parang doon yan na-highlight. So, kumbaga, hindi pa alam lahat kung anong possible na mangyayari. Pero, with yung mga vaccines na present for ilang decades na, so far, we don't have issue naman regarding that na mga adverse events. Oo. Kahit nga, siguro tayo. Then, meron na tayo nun, di ba? Meron tayo. Matagal na siyang nag-exist. Oo, matagal na kasi palang Special lang kasi yung nangyari sa COVID. Oo, kasi worldwide, siya, pandemic siya eh. Oo. Kaya ganun yung nangyari na. Hi, sir. Yes, pero Good ngayon po afternoon talagang yung mga routine vaccines Yes, natin. parang it's high time na yun nga ang kailangan nating i-emphasize na these vaccines, routine vaccines for children, had been in existence for so many years. And nagkaroon lang sila ng takot because of the pandemic and the COVID. So this is not COVID vaccines. So these are vaccines that can prevent yung mga illnesses na common for that age. And these are preventable vaccines. Yes, oo. So, ito naman din yung pangatlo nating myth or fact. Oo, ang bakuna raw po kasi, Doc, may harmful chemicals. Meron daw harmful chemicals. Oo, Kasi, harmful. Oo. Okay. Kasi gawa sa laboratory, mga ganon. So, yun. Okay. So, actually, kanina may gusto sana akong idagdag. Pero dahil nga nabanggit mo na yung meron palang harmful chemicals yung ating mga bakuna. No? So, unang-una siguro trivia din, no? Para pandagdag sa mga tagapakinig natin. Yung mga bakuna po natin, it goes way back, yung smallpox pa, no? Yung cowpox, nung na-discover yun, kaya na-eradicate siya or totally nawala siya. Diba? So, dahil yun, nagkaroon ng bakuna. Okay, so ngayon po, pinag-aralan po yan ng mga eksperto, no? So, hindi naman siya ibibigay sa tao, lalo na sa mga baby, sa mga bata, no? Kung yan po talaga ay
harmful. Yes. Kasi oo, bago siya binibigay sa masa, sa mga tao, meron siyang mga pinagdadaanan, no? Na process. So, tinetest yan sa mga animals. So, sa iba't ibang basta meron kasi yung tinatawag na sa farm ako. O para safe siya sa humans. Yes, Oo. Tapos bago pa siya natin dito sa Pilipinas, no, bago pa natin talaga siya i-distribute or ibigay sa publiko, dadaan pa yan sa FDA. Oo, mahigpit nga yan, 'di ba? Mahigpit. Kaya actually, agencies. nakakadagdag siya dun sa delay ng pagbaba natin ng mga bakuna dahil talagang madami siyang pinagdadaanan para talagang ma-ensure, no, na safe yung mga bakuna at yung mga laman na harmful, walang harmful dun sa mga bakuna natin. Baka lang din ang miniminya yung harmful kasi kunyari binakunahan mo yung isang bata tapos nag-react. Yung lagnat na grabing hindi lang lagnat, grabing lagnat, nag-allergy, yung grabing rashes. Yan na yung sinasabi natin na nag-react siya on a particular, probably like yung sa mga excipients ba yung tinatawag, yung mga isa sa component ng vaccine. Nag-react siya pero not everybody will have the same reactions. Yes. So baka nag-react lang siya doon. Kaya ang isang contraindication as mentioned by Dr. Rades kanina is if you have a severe reaction to that particular vaccine, sa content ng vaccine, yun ang isang contraindication. Kung talagang known na pagbigay sa niyan, yung second dose hindi ka na kasi nagkaroon ka ng severe reactions to that. So pwedeng hindi ka na bigyan ulit yan. So yun ang siguro sinasabi nila na delikado or masama or ano. Pero it's not actually, the component itself is not dangerous. Baka yung a particular person lang had a reaction to it. It's a case-to-case basis. Baka it's kaya maganda na note niyo yan, Dra, kasi importante na honest yung vaccine doon sa vaccination site. It's naman, the manufacturing company actually, linalagay nila yan sa literature ko. Ano yung component ng mga each vaccine. Dapat ang And meron din silang note doon na nakalagay din ang adverse reaction na if you have a reaction to this, so parang iyan ang isa sa mga indication na hindi ka na pwedeng, stop mo na. Dapat health literate tayo. So yun nga yung sa ating fact or myth. Ibig sabihin, yung tatlong statements ay hindi totoo. Yes, it's indeed a myth. Oo. So sa DOH po, Doc Des, ano po ba yung mga interventions natin na ginagawa para makamit natin itong target natin na population na mabakunahan? Okay, so unang ginawa po natin is nag-train po tayo, no, kinapacitate muna natin yung ating mga healthcare workers sa baba, no. So kasama yung mga BHW para alam nila yung tamang impormasyon na ibibigay nila dun sa mga nasasakupan nila kasi yung mga BHW meron silang mga hawak, no, dapat 1 BHW is to 20 households. Oo, ngayon, dami so, yan. imagine mo, 20 yung yes. households and ilang bata siguro yung nandun. So, dapat alam niya kung ano yung tamang impormasyon na ibibigay niya dun sa mga bata, o sa mga magulang. Ayan. So, pangalawa po is yung ating mga social media postings, no, so para pandagdag po ng awareness, no, na merong mga bakuna laban dito sa mga sakit na ito. Isa din po itong ginagawa natin ngayon. Kaya actually nagpapasalamat din ako na nabigyan nyo kami ng ng time para ibahagi sa publiko na yung kahalagahan ng pagbabakuna. Yeah, so thank you po, Doc. Kay Doc Julie naman po, bilang partner natin sa PPS, kayo naman po, Doc, ang mag-share. Yes. Actually, before I assume my term, summer pa, DOH reached out to me. And yun nga, nag-attend ako ng Bicol Immunization Summit. And doon ko na-find out na Bicol region is the second to the lowest with immunization coverage. Oh my God. In 2020, sabi ko, oh my God. Kaya patawag din si Dr. Rades noon, yung I included not just the PPS members but all the pediatrician in private practice, and we also parang nakipag-collaborate kami with the DOH that kasi mukhang yung mga na-vaccinate sa private hindi nakaka-count. So, kumbaga,
kasi kahit naman sa private, dapat ma-count yun, di ba? Kasi pinakunahan namin, hindi sila So, parang nakipag-collaborate kami sa kanila. And on our part, what we're doing is, we, parang monthly, nagsisensus din kami ng nabakunahan namin, ng mga vaccines. So, we collate that for 3 months and then, we pull it, we forward it to the area rep, and the area rep will forward it to PPS secretary, and the PPS secretary will send it to NIPDOH, yung list, lahat ng list. So hopefully sana malaking tulong yun na madagdag sa sa census. And of course, since nga mababa yung immunization rate, we also have this part of our advocacy to help in the campaign awareness. Yun nga, yung mga ganyan na yung mga myths and facts, and to explain to the parents how important is vaccination. Yes. So, okay po. Opo, ay dagdagan ko lang no, kasi nabanggit ni Doc. Sorry, nakalimutan. Sobrang dami. Buti na lang nabanggit ni Doc. No, so, ayan, yung nagkaroon nga tayo ng Bicol Immunization. Yung first Bicol Immunization Summit, no. And during this Immunization Summit, feature natin dito yung mga ginagawa po ng ating mga LGU. So, we featured yung mga best practices nila. So, madami yung mga, so mayroong nagbabakuna, mayroong, every day is bakuna day. Meron yung mga local chief executives natin na talagang meron silang mga ordinance na talagang nagsusupport and inadapt nila yung Republic Act 10152 or the mandatory immunization for infants and children below 5 years old. Memorize ko yung So ngayon, ayan, so aside from that, no, nilaunch din natin during the Bicol Immunization Summit yung ating Bicol Regional Immunization Council. So, ayan din po yung member po doon, yung PP, active member, yung ating PPS doon. So, kasama po natin dito yung other agencies po natin, no. So, it's an interagency council, no. Kasama po natin dito yung DepEd, the DILG, the DSWD, baka may hindi ako ma-mention. So whole of government approach yes, po yun na lang. This, And also the mga civil mga partners natin. Partners. So ngayon, Drades, malapit na tayo matapos Mensahe na lang po, Doc. Mensahe po, Doc, sa ating mga magulang at ating mga partners sa pagsulong ng SBI, ang ating bakuna eskwela. Ayan, so ako po ay nananawagan. Hinihikayat ko po yung ating mga nanay, mga tatay, yung mga lolo, lola, yung mga nag-aalaga po sa ating mga anak, no, na samantalingin po natin itong pagkakataon na mabigyan po ng dagdag na proteksyon yung ating mga anak, lalong-lalo na po yung mga nasa grade 1 at grade 7 and also yung mga grade 4 na babae, no, para po sila ay meron ng proteksyon laban po sa cervical cancer dahil yung HPV po, ayun po yung talagang pinoprotektahan natin, no. And ito pong ating school-based immunization ay gaganapin po buong buwan ng Oktubre. Okay, so nag-start na po ito, no. Actually, nakailang launching na nga po tayo. So, wag po natin palalagpasin itong pagkakataon na ito. Yes. So, kay Doc Julie naman po, mensahe po sa ating mga magulang. Once again, maraming salamat po for listening, for tuning in dito sa program na Chikahan. Sana po na nakakuha kayo ng importanteng mensahe sa amin. And ang gusto ko lang din po sabihin na sa lahat ng mga magulang, part of showing your love to your children, especially those in the newborn and toddler years, is to give them the best protection of not being, getting sick, severe illness. And one way to prevent that is giving this vaccines which have been with us for a long time. Di po ka mo matakot kasi inihaloy ng yaon na sa to, especially yung mga first year of life, haloy na po and proven na po ini na nakapiprevent sila ng mga very deadly diseases like pneumonia, yung sa pertussis, sa tipdas, lahat po yan yung given on the first year of life. And yung mga sana po yung mga available vaccines na igwa, patawanin do ang mga akin ninyo. Yes po. So, salamat mag-avail po. So, at ayan po ang ating chikahan with Doc Des and Doc Julie. At
subaybayan po natin ulit ang Chikahang Pangkalusugan next week. So ngayon maraming salamat po, Salamat Doc Des po. and Doc Julie. Thank you din. Maraming salamat din. Ate, shout out naman. So makipag-ugnayan po tayo sa pinakamalapit na health centers upang malaman ang schedule ng pagbabakuna at lagi po nating tandaan na ang Bicolanong bakunado, protektado. So, then, Yes, so dyan na po nagtatapos ang ating Chikahang Pangkalusugan episode on SBI or school-based immunization. So dito sa Kagawaran ng Kalusugan Bicol, lagi naming ihahatid ang mga latest na balita at health reminders para sa pangmalawakang paghatid ng serbisyong Salud Bicolnon. Ako si Denise. At ako naman po, si Dani Caballero. At sa Chikahang Pangkalusugan, lagi naming pinapaalala na makialam, makisama, iwasan ang sakit, palakasin ang resistensya dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Happy weekend po! Happy weekend! Ano ang radyo mo? Sa Bicol Idol.